Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming
salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo.
Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, sir. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go!
Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Rockies Secret
With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Iyan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama, tama.
Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. May nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. O anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo. Sandali. Something matulis. Metro's #1 Love Radio. Basic!
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Bigyan niyo naman po ako ng advice. Kung dapat ko bang kausapin yung kaibigan ko tungkol sa kanyang mister. Ganito po kasi, yung mister niya, napapansin ko po, laging nagla-like sa mga photos ko na medyo selfies, medyo pa-sexy ako paminsan, at mga ganon. Pero pag iba ko naman mga posts, hindi niya nilalike. Hindi kasi ako comfortable eh. Dapat ko bang kausapin yung kaibigan ko tungkol sa kanyang mister? Thank you, Kumikinang Natambalan. God bless. Ayan. Ay, pilingerang palaka. Charas. Para sa akin, pilingerang palaka ka. Or baka type mo siya. Oo. Para mag-zoom in Correct. yung mata mo dun sa mga nilalike niya lang na mga photos. Ano ba ito? Alam mo, medyo in a way I'm sorry to say but merong inggit ngayon na nananalaytay sa aking dugo. Bakit, Jex? Tanungin mo ako kung bakit. Bakit, Nicole Ayala? Kasi nakakainggit. Wala, ang dami niyang time. Ang daming time ni ate girl para i-check na up ang inilike niyang photo yung selfie ko na maganda ako. Up ang inilike niyang photo yung naka miniskirt ako. Up, di ba ang daming time? Ang ironic lang kasi dito, ang dapat na magreklamo niyan yung asawa. Oo. Hindi ikaw. Correct ka. Ako kasi nakikita naman din yan eh. Parang ikaw, di ba? Nakikita mo yung asawa mo, anong pinapanood niya, nilalike niya, yung mga sexy din. Oo, alam Diba? mo, kaya nga minsan nga, limbawa, kailan ba yun? May one time yata, Ivana Alawi, parang nakita ko dun sa, like by, unang-una, alam mo yun, Jowa Di Coren, O, ganon. diba, makikita mo, ikaw na mismo na asawa, makikita mo kung anong nilalike, kung anong ina-heart ng asawa mo. So, correct. Parang, hindi, not ako, your business. Tingin ko. Tingin ko din. Kaya, Kung kaya may issue man yung lalaki sa'yo, Oo, hindi mo na problema. Lalong-lalo na kung halimbawa man, si Guy, ni wala man lang move na ginagawa. Alam mo yon, ni wala man lang, ni hindi ka chinachat separately, ni hindi ka Hina-heart ganyan. niya lang. Hina-heart niya lang talaga. Ang sabi niya kasi, Jegs, to be fair, dito sa nag-message is, hindi daw siya komportable. Eh di ba pwede kang mag-hide? Parang halimbawa, parang pwede mong i-hide yung mga post mo from certain people. Di ba may ganon? Meron eh. Saan hindi komportable? Nakakalurke. Kaya nga sabi ko, nakakainggit. Ang dami niyang time. baka POV mo lang yan. Kasi Oo, sa feeling totoo ko, lang, para dun malamang. sa lalaki. Kasi alam naman namin, like for example, pag nag-like kami, pag nag-heart kami, alam namin na makikita yan, dadaan yan sa feed ng asawa Or namin. di naman kaya, ewan ko lang for guys, ano lang talaga kayo, sadyang you just like. Oo, parang appreciate lang, yun lang. Minsan nga hindi kayo nag-iisip eh. Asawa ko ganun eh. Pag duman, ay friend to ng misis ko. Oo, heart. heart, like. Daan na, di ba yung doom scrolling na tinatawag? So, nagsuscroll ka, nakita mo, minsan nga may mga, di ba pansinin nyo po mga kabisyo, pag halimbawa hindi tayo mahilig magbasa
nagbabasa ng mga post. Halimbawa, ang pinost ay kamatayan. Magugulat ka, ang dami nag-like. Diba? Ba't mo ni-like? Diba? But anyways, kasi some people don't really think about liking eh. It's just that gusto lang nilang Automatic i-like. lang. Oo, parang ganun. May mga taon sa diyang ganun. And Parang feeling ko, muscle reflex na siya. Reflex lang talaga siya na pag may dumaan sa feed niya, magla-like siya. Lahat ng mga dumaan sa feed niya, ila-like niya. Hindi yun yung parang hand-picked or parang pinili niya talaga, sexy itong si Kumars. Yan yung ila-like ko, ganyan. Ako sa tingin ko, magiging bothersome siya or uncomfortable talaga siya kung nag-zoom in na talaga siya sa'yo. Yung tipong nagpaparamdam, yung tipong, basta yung mga doon na mararamdaman, nagko-comment na ng mga, Mars, ang sarap mo dyan. Parang masarap ka dyan, di ba? Sana laging ganyan yung mga post mo, Mars. O, di ba? Kapag ka ganun, yun uncomfortable na talaga yun. Kasi, pag ang liking kasi, sometimes it's not intentional eh. Although, lalo na for some people for some people, it's very intentional. Ako, intentional ako sa pag-like ng post. Bihira kasi ako mag-like. Parang kapag ka talagang binasa ko, nagustuhan ko, nagandahan ako. Intentional talaga ako doon. So, pero mayroong mga ibang tao talaga na hindi sila intentional. Talagang sadyang, pag dumaan sa feed, like. Pag maganda, like. Pag hindi maganda, like. Diba? Meron kasing meron kasi yung feeling ko minsan na parang gusto mo mag-react pero yung proper emotion wala doon sa mga emoticon sa pagpipilian mo. Pwede. Diba? Kaya May mga ganun, safe na lang yung parang, like ko na lang. Ganon. O din, diba? Yung may mga ganong klaseng factors. Sa tingin ko, hindi ito para kausapin mo pa yung kaibigan mo. Kung yun yung tanong niya sa atin dapat pa bang kausapin yung kaibigan? Magmumukha ka ditong Correct. Ako na magsasabi sa'yo, mukha kang tanga dito, friend. Kaya, Tsaka mukha kang may mali siya. Correct. Maiinis Totoo. pa sa'yo yung kaibigan mo. Sasabihin pa ng kaibigan mo, grabe ka naman, feeling ka naman masyado. Diba? Like for example, siguro bigyan kita ng POV ng isang lalaki. Ayan, sige. Like halimbawa, kung may mga nagpo-post yan, yung mga normal post, hindi mo napapansin, dumadaan. Pero pag nakita mo something special na parang nag-beach. Yan. Na halimbawa, sabihin natin nag-two-piece. Minsan nilalike ko. Pero walang something lang yun na parang it's something special na ginawa mo na na-appreciate ko. Yun lang yun. Yun lang. Wala na parang, hindi na para mag-usap tayo ng masinsinan. Wala. Kasi kami naniniwala mga kong ganun eh. Kasi kami mga lalaki na kahit may asawa na, yung na-appreciate mo rin yung beauty, yung sexy. Yan. Yun lang yung as long as wala kang ginagawa beyond that na Correct. na na-appreciate mo. Correct. So, Ganon. yun nga kung may comment, Mars, ang sarap mo dito. Mars pa isa. Diba? Pagka mga ganyan na yung mga comment dyan. Kami na mismo una magsasabi sa'yo, kausapin mo ang kaibigan, i-block mo na yan para hindi for your peace of mind. Pero kung nilalike niya lang at feeling mo ang nilalike niya lang, ang feeling kasi nito, ang nilalike lang is yung mga photos niya magaganda siya. Una sa lahat, nagandahan ba siya talaga sa photos mong yan? Baka naman sadyang yan lang ang dumaan sa feed niya. On that particular time, hindi lang naman ikaw ang friend yan sa Facebook or sa social media. At saka believe kami sa'yo, nakuha mo yung yung algorithm yun na nga. Kaya nga sabi ko nga, di ba kanina, kakainggit ka, dami mong time. Na-process mo yun. Oo. Na-proseso mo lahat ng yan. Ang dami mong oras. Di ba? Yung nilalike niya lang yung mga sexy ako, yung mga magaganda ko, nilalike niya lang yung, di ba? Pero yung mga hinanaing ko, hindi niya nilalike. Correct. O di ba? So, napakaraming oras nakakainggit. In fairness, yun yung nakita ko talaga sa'yo. Nakakainggit ka, tita, kasi ang dami-dami mong time. Pangalawa, don't ever even bother to message yung kaibigan mo para sabihin na wala, mapapahiya ka dyan, promise. Correct. Pag-uusapan ka niyan the next day, promise. Saka diba ang purpose mo kung bakit ka nagpo-post ng mga sexy, ng mga para ma-appreciate ng iba? Correct. So, ina-appreciate ka lang and that's it. Ganun lang naman talaga. So, uncomfortable ka na? Tsaka, ganito yan eh. In the first place, pinost mo yun. Diba? Yan yung minsan na nalalurky ako na naiinis sila kapag may nag-like sa kanila na lalaki. Pinost mo naman yun to begin with eh. Ginusto mo, pinilit ka ba nung pinost mo yung naka-miniskirt? Kaya wala namang pagpilit na naganap, di ba? Tapos pag may nag-comment na yung parang nakalabas yung dila. Oo, di ba? Nilabas mo kasi dila mo talaga eh. Nakaka-lurking! Huwag mo nang gawing issue. Hindi siya dapat maging issue. Tama po ba kami, Father JJ Bautista, na nakatutok sa atin? Ayan si Father JJ. Anong tingin mo dito, Father JJ? Na si diba? Father JJ kung minsan sumusugo dito na walang pasabi. Kaya nga, bigla na, nanggugulat.
Oo, syempre gano'n naman talaga. Dapat susugurin ka ng pare para dapat hindi ka aware. Oo. Bakit? 'Di ba? Pag gumagawa ka ng hindi maganda, at least may parang biglang, mali yan, gano'n. Huli ka. Huli ka. Bawas yun, ha? Shout out, Oh, Father shout- JJ. Father JJ. Nice Diba? to see you nung last time. Correct. Wala ako dito Oo, kasi nanggugulat nga kasi. Balak niyang gulatin si Rocky. Wala si Rocky. Nagulat siya. Alam mo kung sino pang isang ganyan? Si shoutout kay Doktora Salome Arinduque, Ay, si oo Doc nga. Ming. Oo, Ang Doc lakas Ming. niyan. Ilang beses na yan na nag-attempt na mag-surprise. Ang ending wala ako, wala yung mga anak ko, siya yung na-surprise. Kaya ito po ay panawagan din doon sa lahat ng mga gusto rin kaming bisitahin. Yes, aha. Mas maganda, alam mo, pwede naman kami talagang bisitahin. Kaya lang there are times talaga that we are on leave. Oo. O kaya meron talaga kaming gagawin, maaaring nandito kami pero may meeting. Yes. So wag po kayo nang bibigla kasi baka kayo po ang mabigla. Ayan, oo. So, Oo. pwede naman po kayo mag-abiso, mag-message kayo kay Nicole. Correct. Ayan. 'Di ba na kayo'y pupunta. Pag Oo. sinabi nyo kaagad alay. Yan. Yun yung keyword. Correct, 'di ba? Nicole, may alay kami. Ayun, 'di ba? Okay, available kami. Available kami, hindi kami magli-leave that day. Charas. Oy, speaking of shoutout, i-shoutout din natin ang Simbayanan ni Maria Cooperative Yan, na hello. nagse-celebrate ng kanilang 35th anniversary. Ayan. Happy 35th anniversary po sa inyo. Ayan. Sambayanan ni Maria Cooperative. Oy, Yarn. shoutout ko lang din lahat ng mga Toda drivers din sa may Donggalo, sa may bandang Parañaque. Uy, shout out Hello po sa inyo. mga tsuper. Laban-laban lang po Oo. sa gitna ng fuel crisis. And shout out din po dahil kumikinang-kinang ako today. Kaya nga Shout out eh. din natin ang Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Kaya kung gusto mong kumikinang-kinangers ka din, di punta na sa kanilang mga branches. Napakarami. And they are celebrating this year their 20th 20th? anniversary. Oh, wow. Grabe, no? Grabe. Nakakatuwa yung mga Dalawang nagtatagal. dekada. Oo. Oo. Ibig sabihin talaga pag nagtatagal, whether it's a negosyo, relationship, ibig sabihin ito po talaga yung kinaya Oo. sa gitna ng mga pagsubok, problema, hassle. Alam mo, what's interesting ako pag may nakarinig ako ng mga ganyan, mga 20 years, Yan. 2 dekada, Correct. yung kwento kung paano ka nakarating. Correct. At sa paano ka 20 years tumagal. na yan. Yes, oo. Pero alam mo, ang isang kailangan din nating maalala, ewan ko lang kung na-realize mo di ba last week kumain tayo ng Crazy Garlic during our meeting? Oo. Di ba? Shout out sa Yan, mga Crazy friends natin from Garlic. Crazy Garlic. Parang kakapost ko lang dun sa meeting, tas ngayon meeting na ulit. Kaya, Diba? Ang bilis. Ang bilis. Oo. Sobrang bilis, 'di ba? Kaya nga ikaw ilang taong ka na sa radyo? kaya nga More than kalahati na ng buhay kalahati ko eh. ng buhay. Oo. Pero hindi na lang din natin namalayan. Correct. Oo. Di ba? May nagtanong din sa akin. Sabi ko, lagi kong sinasabi 20 years na ako on radio kasi 20 years kami ni Chris Chopero na nagkahiwalay. Pero 2 taon na rin pala halos na nakalipas. So 22 years na ako. Oo. Ang bilis! At dahil napakabilis po ng takbo ng buhay, isa pong paalala po sa ating lahat to take each day at a time. Yes. 'Di ba? I-cherish po natin itong araw na ito, itong oras na ito kasi ang bilis-bilis. Lalong-lalo na kung ikaw ay magulang na may mga anak na maliliit. Tama. Oo, kaya Ang bilis nilang lumaki, Oo, promise. kaya nga 'di ba, lagi naming sinasabi ni Nicole dito na mas mahaba po yung oras na makasama natin yung mga anak natin na Na adult matanda sila, Oo, kesa dun bata. sa bata sila. Correct. Kaya lahat ng pagpapasensya, Yan. diba, ibigay natin kasi Extend. pag lumaki na mga yan, may sariling mundo na yan sila. True lalo, 'di ba? Tas iiyak ka na lang kasi Oo. nakalimutan mo or Si hindi mo. Nicole kay Princess to, konti na lang eh. Oo nga eh. Actually ngayon, 'di ba, may sariling mundo na. Minsan meron. No. Totoo 'yan. True lalo. Ganyan Yung na. Ang bilis. magugulat ka na Ang lang. bilis lang. Ang bilis lang Oo. talaga eh. Kaya. Very very clear pa, klarong-klaro pa sa sikat ng araw yung memory ko nung pinanganak ko siya. Oo. 'Di ba? Dito nga ang memory ko kay Princess yung nag-aabulan Tumatakbo-takbo kami, eh. takbo-takbulan dito. Ngayon, kinikilig-kilig na Tsaka sa may lalaki. libro na. Oh, at may libro na, 'di ba? At yung kinikilig sa lalaki talaga yung naisip ko, no? Sabi ko nga libro lang. Hindi ko talaga naisip na at 13 years old, nakapag-release siya ng book. Naisip ko talaga. Hindi. Kasi di ba meron tayong suit. Nicole? Hindi, Ano? meron tayong suit na gawa ni Paulo Baltazar. Di ba? Oo. Eh yung suit na yon, yung model, Pogi. Tama. Sabi niya, he's Pogi. Ayan. Ayun. Di mabilis talaga. Oo. Super. Meron ako na
Kaya nga yung napapanood binanggit ng meme, mo, oo nga, no, parang hindi pa natunaw yung kinain natin na crazy garlic. Diba? Tapos, wala, meeting na naman. naman. Kasi Ang bilis. tanda ko yung memory ng buong umaga kong inaayos yung deck, yung presentation deck ko for the meeting. Tapos last minute 3:00, nag-crash. Yun eh. Yun yung stress ng sikmura ko, ganun. Ramdam ko pa siya hanggang ngayon eh. Kaya pala natagalan ka na bago bumaba. Kasi biglang yung nag-crash yung aking desktop. Ganyan. So, asawa ko kasi ganito, sabi niya sa akin. Sabi ko, Dad, kailangan ko na talaga ng bagong desktop. Tapos sabi niya, hikaw o desktop? Ayun, tinitiis ko yung hikaw. Syempre. Reformat na lang yung desktop. Correct. Syempre naman, hikaw, Mayat de la Rosa Fine Jewelry, di ba? Kasi maswasanla. Di ba? Na-enjoy mo na. Investment pa. Why not? Di ba? Ay, nako. Tas ito, Wednesday ulit. Every Wednesday po kasi meeting namin eh. Kailan lang tayo sinasabi natin na hindi pa natin nakuha yung timbang natin dati, babalikan natin. 'Di ba? So ngayon ito nakalahati na ng taon. Malapit na naman na mag-beer month. May kalabuan at may katagalan yung pagpapayat na yan tsaka pag-iipon na yan. Ang bilis kasi ng panahon. Ewan ko itong May, sobrang bilis nung May. Di ba? Parang ibang level. Dati nababagalan ka sa Correct. Sa Feb bakit January. Parang apakabagal ng January. Tapos ngayon May. And speaking of May, mga kabisyo may libreng concert na naman. May libreng concert na naman po. Hatid Saya Concert ang Love Radio. Kaya shout out po sa lahat ng mga taga Muntinlupa. Kung ikaw ay taga Southville, dyan po sa Southville Covered Court, magaganap ang isang libreng concert on May 30. May Mark your 30 po yan. calendars. Sabado po yan, ha? Sabado po. May 30 po, mga kabisyo. Details soon. Sa mga karagdagang sigurado po mag-i-enjoy kayo, especially yung mga kabataan. Ay, nako, true. At saka, ang Young daming... at hearts, pwede din. At saka hindi lang, Jegs, ang daming pa-premyo. Yun. Meron tayong guest na mamimigay ng cash. Tapos may at cellphone. Ako, grabe naman. Tapos sa balita ko, ang Gold Mine Rice, magpaparaffle din ng sako ng bigas. Na may bigas baka kailangan nyo. Gold Mine Farm to Market na, by the way. Gold Mine, salamat. Correct. Available na po for franchise. Wow. So mag-inquire lang po kayo sa Gold Mine Farm to Market. Sa kanilang mga social medias po, i-message nyo po sila. True, lalo. Sabihin nyo po na ang nag-recommend sa inyo si Nicole at si Diego. Correct, di ba? Para may commission kami. Kung meron man, di ko sure. Why not, 'di ba? Gold Mine Farm to Market. Yan yung may papamigay tayo diyan. Na sako ng bigas. Hindi po sako lang sako na may malaman. bigas. Ang sarap nung pinadala nila recently. Naman. Yung sweet pandan, ang bango. Yung niluluto mo pa ng yung bigas, parang kanin pa lang ulam kanin pa lang ulam na, totoo. Gold Mine Farm to Market, mga kabisyo. Salamat Gold Mine Rice. Thank you. Kami po i-exit muna. Salamat na marami. Mamaya tayo ulit magbanding, kwento ng Mahiwagang Burnay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma. Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am?
Olive. Ma'am Olive. Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan?
Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong
Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagbalak na nito? ang ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katalino. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba diyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers!
Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Pangatlong sulat ko na po ito. At sana po gaya ng mga nauna, mabasa nyo din. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Arya, isang domestic helper dito sa UAE. Naisipan ko pong sumulat ulit dahil may kalituhan po sa puso at sa isip ko. Sana po ay mabigyan niyo po ako ng payo. Ganito po kasi, 16 na taong gulang pa lang ako nang magsimula akong magtrabaho para makatulong sa pamilya. Halos kakagraduate ko pa lang noon ng high school pero imbes na sarili ko ang unahin, agad kong inako ang responsibilidad para sa mga magulang at mga kapatid ko. Mahigit 1 dekada na po ako dito sa UAE. Hindi man kalakihan ang sahod ko, sapat naman para maitaguyod ang pamilya. Sa awa ng Diyos, nakapagpatapos na ako ng 2 kapatid. Sa ngayon, 2 pa ang nag-aaral kaya plano ko pang magstay dito ng mga 5 taon kung loloobin ng Diyos. Kaya lang naisip ko, 40 years old na ako by then. Malamang, wala pa ring asawa. Sigurado, walang anak. Marahil, tatanda ng mag-isa. Doon ko napagtanto na halos 19 na taon ko nang inilalaan ang buhay ko para sa iba. 19 years na akong tumutulong, sumusuporta at nagiging sandalan. Habang abala ko sa pagbuo ng kinabukasan ng pamilya ko, parang unti-unti ko namang napabayaan ang sarili kong buhay. Hindi naman po ako bitter. Mahal ko po ang pamilya ko at alam kong mahal din nila ako. Hindi ko naman isinusumbat ang lahat ng naitulong ko dahil kusa ko naman po yung ginawa. Hindi ko lang maiwasang matakot. Papaano naman ako pagdating ng araw? Sa totoo lang po, hindi naman ako yung tipo ng taong pressured mag-asawa. Masaya ako sa simpleng katahimikan. Yung wala akong kailangang isipin na ibang tao bago magdesisyon. Wala akong kailangang tanungin kung saan kakain, saan pupunta at kung anong gagawin. Sa loob na maraming taon, nasanay akong sarili ko lang ang kasama ko. Loner po ako eh. Masaya ako mag-isa tuwing day off. Hindi ako mahilig sumama sa mga gala ng mga kabayan dito. Hindi din ako madaling mapalapit sa ibang tao. Marami akong kakilala pero pakiramdam ko wala akong matatawag na tunay na kaibigan. Hindi ko naman din tuluyang isinasara ang isip ko sa pag-aasawa. Natatakot lang akong baka mapunta ko sa maling tao. Baka mamaya makahanap ako ng tamad, may bisyo, nananakit o pabigat. Pagod na po ako sa halos 2 dekada ng pagsuporta sa pamilya. Pakiramdam ko, ubus na ako financially, emotionally at physically. Kapag naiisip kong magsisimula ulit ako ng panibagong responsibilidad bilang asawa at ina, kinakabahan ako. Parang hindi ko na kayang magpalaki pa ng anak sa loob ng susunod na 20 taon. Tambalang kumikinang, tama ba na wag na lang akong mag-asawa para sa wakas ay ma-enjoy ko naman ang buhay na pinaghirapan ko pagdating ng panahon? That way, makakapagpahinga na ako, magkakaroon ng peace of mind, at pagkakataong unahin naman ang sarili ko. O pipiliin ko bang sumugal sa posibilidad ng sariling pamilya kahit hindi ako sigurado kung kakayanin ko pa? Salamat po sa inyong payo and more power po sa inyong dalawa at sana ay pagpalain pa kayo lalo ni Lord para mas marami pa kayong matulungan at mapasaya sa pamamagitan ng inyong programa.
ang inyong kumikinang na tagapakinig, Arya. Arya, salamat. Pangatlong beses niya na Oo nagsulat to. nga, ang swerte mo Nicole, naman. naalala mo? Siyempre naman, ulam ko nga kanina, limot ko na eh. Alam mo, kahapon nga meron akong inattenda na event. Sabi sa akin ni Rocky Terra, grabe man, ang daming mong kilala. Sabi ko sa kanya, di mo sure. Hindi mo sure kung natatandaan ko silang lahat, di ba? Oh, hi, kamusta ka na? Oh my gosh, it's so nice to see It's you. been a while. Tapos sa utak ko, saan ko na nga ito nakita? Saan na nga kami nagkita neto? Anyways, okay Arya, so obviously we don't know your first two stories. Hindi ka rin nagbigay ng background. Pero dito sa third story mo na binasa namin, it is also so obvious kung ano naman ang gusto mo talagang gawin. Sobrang klaro niya eh. Para sa akin, klaro yung gusto mong gawin. Which is, hindi mo kailangan ng ibang tao. 'Di ba? Which is masaya ka sa pagiging mag-isa. Which is takot ka na mangalaga pa ng ibang tao. Which is pagod na pagod ka na sa kakaalaga ng ibang tao. So ba, saan mo isisingit at saan mo ipipilit yung part ng pag-aasawa kung alam mo sa sarili mo hindi mo kailangan ng asawa para sumaya? Oo, ako diba? dalawa yung nakita ko, which tama naman lahat ng sinabi ni Nicole. Unang-una, hindi mo priority yung pag-aasawa. At pangalawa, burnout ka lang sa obligasyon. Totoo din. Totoo din. Napagod ka rin talaga. Yun lang yun. Yung pag-aasawa naman, dadating din naman talaga yan. Kung talagang nauukol, bubukol yan. Hindi kami ang magdidesisyon kung mag-aasawa. Correct. Hindi talaga. Paano kami magdidesisyon na mag-asawa kung ikaw mismo ayaw mo? Loner diba? ka, diba? Correct. Diba? Iniisip mo pa lang yung magiging ina ka sa mga anak, parang napapagod ka na. Oy, bakit mo papagodin yung sarili mo? Nakakapagod talaga yan. Alam mo, yan din yung in a way, kaligayahan kahit papaano ng mga taong single eh. Hindi, yung problema nila is problemang pang single, hindi problemang pang may asawa. Hindi nila concern yung ibang tao. They just really have to take care of themselves. O kung sino man yung inaalagaan nila. And kung masaya ka sa sitwasyon na ganun, bakit mo pipilitin yung pag-aasawa kung masaya ka naman sa pagiging mag-isa? Saka wag nating isipin po na na pag single malungkot. Hindi, actually yung pagiging single, it's a gift eh. Regalo siya na kung saan, imagine mo kaya mong i-resist yung mga temptasyon na nakikita mo sa paligid. Correct. Wala kang nararamdaman na ganun. So that's something very rare. True. Oo. Kaya sa mga single, shout out po sa inyong Correct. lahat. Hello. Hi. Stay happy. And stay stress-free. Correct. Oo. Ganyan. Lalo pa ngayon, hindi na ang pressure para magkaroon ng asawa ay hindi na kasing tindi ng pressure na mag-asawa nung panahon natin. Dati kasi parang may pressure talaga na at 25 years old, kapag hindi pa matino yung boyfriend mo by that time, kabahan ka na. Kasi kapag inabot ka ng 30 o kaya 29 tas wala ka pang asawa, magsasara na yan, di ba? Saka grabe yung pressure sa mga kamag-anak. Halimbawa, mga gathering, may mga fiesta. O ano na, wala ka pa rin boyfriend. Oo, kailan na ba? Kami ihihigop na mainit na sabaw, di ba? Laging meron ganon. pa yan. Hindi, may ipapakilala ako sa iyo. Ayan. May mga ganyang reto-reto. Ngayon, marami ang mas nagfo-focus sa kanilang career. Meron mga iba na hindi rin nagfo-focus sa career. They're just focusing on themselves, which is also a good thing. Diba? So, it's okay. Alam mo, Arya, ikaw lang makakasagot sa tanong mo kung mag-aasawa May sagot o na hindi. nga siya sa mga tanong. Naghahanap lang siya ng mga taong tulad natin na mag-a-agree sa desisyon niya. Kasi masaya ka na mag-isa ka eh. True. Diba? So, i-enjoy mo lang siguro. Parang ano lang yan eh. Ang example dyan, halimbawa, parang barko na parang malulunod. So, anong gagawin mo? Magbawas ka ng ng load. Ng burden. Correct. So, para ma-enjoy mo yung pagiging single mo. At the same time, nakakatulong ka. At ipaintindi, dapat i-communicate mo to sa family mo na kinakailangan mag-offload ka para maging patuloy ka maging masaya at makatulong patuloy sa kanila. ka pa rin makapagbigay. Oo. So, alam mo, klaro naman din na sinabi mo, Arya, na hindi ka nagsisisi sa lahat ng tulong. Lahat naman yun ay kusang loob na binibigay. Talagang sadyang dumadating lang tayo sa crossroads. Ramdam ko nasa crossroads siya eh. Tama. Alam mo, ganyan talaga kapag yung pa-40, tapos lalo pa kung nagko-compare ka na sa ibang tao, na yung ibang tao, ganito yung kanilang buhay, tapos ako ganito. Yan yung itinadhana para sa'yo eh. Ganon. Tama. May mga ibang tao talagang sadyang, ako alam ko
sa sarili ko na mag-aasawa talaga ako. Alam mo yung bata pa lang ako, alam ko I want to get married and have kids. Klarong-klaro sa akin yun. And ito kay Arya, ramdam ko na klaro din sa kanya na masaya siya sa pagiging single and there's nothing wrong with that. 'Di ba? Happy tayo kung happy ka. Ayan. So, pangalan mo, ako, chinecheck ko. Parang kung naririnig ko yung di ba, yung sa barko. Pag sumisigaw, Arya! Arya! Ay, So, di ba yun yung sa sa ibig isda? sabihin parang lubid o robe o command related sa paghila o pag-adjust ng lubid. Ayan. So, mag-adjust na Yan, lang. sakto yung pangalan mo. Correct. Arya! Arya, mag-adjust. Correct. Di ba? And yung adjustment na yan would also involve the family that you love. Oo. Kasi hindi ka naman mapapagod emotionally and financially kung wala ka ding sinusupport. Correct. Ganon. Kahit Baka kailangan mag-travel lang. Yun siguro, tingin ko. Loner trip. Alam mo yan ba daming ganon? May Hindi mga loner trip. backpacker. Oo, correct. Ayun, mga- Pangit. Loner trip. Sinong Nicole Yala Yung invento, Nicole Yala mag-invento ng term. Loner Trip na mga loner. Yun, mga backpackers. Oo. Kasi meron akong pinsan na ganyan na ano lang talaga siya, mag-isa lang, Oo. tapos mag-joiner. Parang ganon. ayan, oo. Mag-join lang sa Kasama isang sa mga grupo, grupo na mga solo wala- din lang oo, sila. wala din kakilala. Correct, ganyan. So malay mo, baka kailangan mo lang ng ganon. Hindi mo kailangan, walang pressure to like, have relationships with these yes. people. Talagang Oo. sadyang minsan kailangan lang in order for a tour para umusad, meron lang talagang number of people na Oo. kailangang mag-join. Ayan, oo. So yung mga ganon. So as a backpacker ka, join ka sa mga Oo. ganyang klase mga trip, ganon. Nai-enjoy mo yung pagiging single Oo, mo. walang Kaya- masama. Kaya nga, Arya, di ba, mag-adjust ka ng lubid mo na kasi nasasakal ka dun sa obligasyon mo sa family mo. True. Eh. Actually, napagod ka lang bigla. Oo. Tapos bigla na pressure sa pag-aasawa. Correct, Kahit oo. hindi naman kailangan. May trigger yan eh. Ayan. Meron sigurong kamag-anak na nagsabi. Oo. Meron ka sigurong nakitang kaibigan. Kaya parang feeling mo tuloy, yun yung kakulangan mo Oo. sa iyong buhay. Kahit sobrang obvious sa pananalita Oo. mo na sigurado ka namang masaya ka sa Oo. pagiging mag-isa. Wala sa option mo yung Wala pag-aasawa. Sa eh. totoo lang. Wala. So wag natin ipilit. Masakit sa ulo yan, friend. Oo. Wag mo nang pasukin. Tama. 'Di ba? So, okay lang 'yan. Mag-ano ka, basta ang advice namin sa go on a trip. Yan, enjoy Alone, mo. Correct. enjoy. Be that backpacker that you are. And Bakit then, ka sa Mount Everest kung gusto mo? pwede. Ikaw, nasa sayo yan. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun, Arya, malinaw naman na parang wala sa libro mo yung pag-aasawa. Wali. For now, kasi Correct. sa'yo, sabi mo, hindi ka sumasama sa mga friends, parang okay ka mag-isa, True. buhay ka. Tama. Oo. So, okay, go. Mhm. Laban lang. So, yun nga, medyo kinakailangan mo lang mag-offload. Mag-adjust, ika nga. O, Tama. pangalan mo, Arya. Correct. So, Oo. adjust. adjust Ganun naman lang. talaga. Pagka nagkakaroon tayo ng mga kailangan natin basagin ng routine. Yan, oo. Diba? Para minsan hindi naman tayo masyadong ma-stress. So, Sabi nga 'di ba, you cannot give what you don't have. Yan, tama, oo. So, dapat masaya ka. Kasi pag masaya ka, Masaya ka rin magbibigay. So, Correct. mabigat kasi yan pag halimbawa, burnout ka na, nalulungkot ka, parang hindi maganda siya. Correct. Dapat there is joy in giving eh. Dapat happy heart. Oo, happy heart ka. Ganon. So, sa pangalan mo nga, Arya, Yan. mag-adjust ka. Ayan. Adjust the vessel, adjust the The rope. lubid, oo, yun. Adjust mo na yung lubid Oo. para maging happy ka na Oo, ulit. Kaya parang nag-recall lang sa akin na parang naririnig ko yun na na pag Arya. dadaong yung barko, Oo. sumisigaw ng Arya. Oo. Sakto pala. Oo. Very good ka Ayan. dyan. Alright. Good luck sa'yo, Arya. Ayan. Ingat po kayo, mga kabisyo. Okay, Salamat. bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Buicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato pick. Bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman ako. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Pañero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya.
Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Jan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Opia Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Yes. Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari
Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. At sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. At Last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba?
Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone you see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito.
Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, Tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak.
Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Okay. Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa Ooradyo. Ako yung may question. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Okwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor. What can I say? Ayun, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakakingalang-ngalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Ooradyo. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam.
Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa Oora. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yan, anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Magiging yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Oras po natin mga kabisyo. Oras para sa mga nag-iisip-isip pa. Tama. Oo nga no, matatapos na ang May. Wala pa ring wala pa ring ipon. Yung New Year's resolution na magpapayat, parang sa halip na pumayat, tumaba pa lalo. Ayan. At higit sa lahat, mag-i-enrollment na. Correct! Kaya ngayon, nag-iisip-isip, nakatulala, di ba? Paano na naman nga ba? Ganyan. Pero alam mo, for some reason, it's God's providence lagi. Totoo. Nakakapag-provide, nakakahanap, Correct. nakakagawa ng paraan. Iso-surprise ka na lang ni Lord na yung hindi mo ine-expect. Correct. Basta yung tiwala, Lord, ikaw na bahala. Alam mo naman pangangailangan namin. Oo, di ba? Diba? Pero syempre, kaakibat ng pagdarasal, dapat meron ka rin ginagawang aksyon. Yun nga yung matagal na nakasulat sa atin, di ba na, sa mga, sa school natin, Ayan. na nasa Diyos ang awa. Nasa tawang gawa. Just do your best and God will do the rest. Ayan. Yan, di ba? Kasabayan niya ng time is gold eh. Ganyan kaluma. Lumang-luma Ganyan kaluma. na yan. Ganon kaluma, pero totoo. Oo. Na kahit na, parang katulad ng paghahanap ng jowa. Gustong-gusto mong mag-jowa, hindi ka lumalabas ng bahay. Ayaw mong mag-dating app. Correct. Diba? Takot ka sa tao. Hindi ka nagsusuklay. Diba? Ang hininga mo, amoy basura. Diba? So gagawa din tayo ng paraan para may mga ma-achieve. Check. Tapos, sasabayan ng dasal. Tama. O siya, kami po i-exit na dahil susunod na. Nagdadasal to. Nagdadasal na to para sa kanyang susunod na takbo. Tama, Yan. tama, yan. Mary Tony para sa programang Love Trip! Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo, whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo, ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadig. Haylang ang pahinga. Ako po si Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1